Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Hanap mo ba ay kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix na tataglay ng bisat galing ng lavender extra na sumusuporta sa masarap na tulog, collagen para sa matibay na buto, glutathione para sa kutis, amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level at iba pa, sugar-free, stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36 in 1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Kaibigan, sapat na ba ang kaalaman mo sa iyong kalusugan? Narito ang kukumpleto. Gabay Kalusugan! Gabay Kalusugan! Tatalakay sa mga produktong higit mong kailangan. Gabay Kalusugan! Isang magandang morning, Bicolandia. Siyempre, yan po yung ating pamosong pagbate. Sa lahat-lahat ng nakikinig, mga kababayan, sa kanilang mga transistor radio, sa kanilang mga cellphone, sapagkat napapanood din tayo sa iba't ibang FB page ng iba't ibang mga himpilan ng radyo dito po sa buong Bicol Region. Ayan, mahimbing ho ba ang inyong mga tulog? Dapat lang, ha? Lalo-lalo na ho kung kagabi, uminom si Mr. ng LMAX Food Supplement. Pampasarap din ho kasi ng tulog yun ha? Siyempre kung nagiging maganda ang salo-salo nila ni Mrs. kagabi, ganda ho ng tulog niya. Nakangisi pa si Mrs. na pag gising ng madaling araw, di ba? Kahit para gumanda ho ang tulog, mga mister, inom na ng isang kapsula ng LMAX Food Supplement, ha? Sigurado mapapalaban ka kay Mrs. niyan, ha? Gaganda na ang tulog mo. Nakangiti pa si Mrs. Sa umaga. Titimplahan ka pa niyan ng Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix. Sabi niya, Leng, halina. Kape na ng Dr. M's. Ayan. Sarap ng, sarap ng life kapag ganun ho ang samahan ng mag-asawa. O, di ba? Ang ating pong hotline number is 0917-564-6789. Yung po mga maiitim ang kilikili. Pwera lang ang maitim ang budhi, ha? Hindi ho kaya yan ng Dr. M's Tawas. Ang Dr. M's Tawas para ho dun sa mga may kili-kili power. Yung po mga gustong pumuti ang kutis. Subukan na ho ninyo. Dr. M's Tawas, mabibili ho yan sa lahat-lahat ng mga butika. At siyempre kung marami ka na ring puting buhok, i-just color mo na yan. O dapat lang mag-stay sa loob ng 10 to 15 minutes, yung pong just color sa ating pong buhok bago balnawan. Mas maganda ho yung hindi pa basa ang buhok, ha? Then lalagyan mo na yan ng just color. Ayan. Mamaya tingnan mo ninyo. Wala hong katikati yan, promise. Ano po? Pag binalnawan mo yan, makita mo, surprise! Ang puting buhok, itim na. Ang itsurang gurang dati, hindi na losyang ang itsura. Kumbaga parang sweet 16 ang itsura. At sigurado lalong may love sa'yo yan. Si Mr. o kaya si Mrs. O di ba? Para hindi ho mapatingin, si Mrs. kay kumpare, pare koy. Mag-just color ka na, ha? Pagkatapos babayang gabi, uminom ka pa ng isang kapsula ng LMAX, sigurado mas okay pa sa alright ang gabi mo. Ayan. Balikan ho natin ang inyong buong mga mensahe. Sa pundong ito, basahin ho natin mula ho kay 6884. Sabi niya rito, Sir, ask ko lang kung ano ang nagagawa ng glutathione sa katawan natin. Dahil nabasa ko sa box ng Dr. M's 36 in 1 coffee na binili ni Lola. Ayan, na meron daw itong glutathione. Myra ng Pili Kamsu. Ay, good morning sa lahat ng mga tiga Pili. Dyan sa Lisa and Butika Pili at iba pang mga butika, mabibili ho ang ating mga produkto dyan. Alam mo, Myra, ang glutathione, kung tawagin ay isa pong liver detox. Ayan. So maganda ho ito para ho sa ating mga atay. Ano pa? Ito ho ay para sa skin whitening. Ayan. Dahil ho pinapaganda nito ang produksyon ng melanin sa ating katawan. O, di ba? So, yun po nagagawa ng glutathione. So, kung gusto mo mas maputi, mas magandang kutis, nadidetox pa ang inyong mga liver, dapat ang kinakape mo, yung pong may glutathione,
Ito po yung ating Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ayan. Isang maligayang pakikinig din ho, mga kababayan, sa mga tiga Pamplona. Oy, Manlangit Store available dyan yung ating produkto ha. Sa Pamplona pa rin, sa Casa Farmacia, mabibili ang ating produkto dyan. Yung po mga tiga San Fernando, Kusina ni Lakay. Oy, kumusta na ngiti para parehas kong Ilocanos? Sapay kumatamas, okay ba kayo sa alright? San Fernando pa rin, mabibili ho ang Dr. M's 36-in-1 Coffee sa may NTC Pharmacy. Tiga Pasakawa, good morning! Cherub's Pharmacy, mabibili dyan. Sa Libmanan naman, Butika Chama. Oy, sa may Lupi ha, South Mabuhay Pharmacy at iba pang mga butika. Well, wala ng oras mga kababayan sa ating pong palatuntunan. Kaya't pansamantala, ako po magpapaalam na. J. Dizon po, nag-iiwan ng isang magandang morning sa ating lahat. "36-in-1 Herbal Coffee Mix. Nagtataglay na bisat galing ng Horsetail Extract. Pampaganda ng buhok. Green tea. Pampababa ng blood pressure. Ashitaba. For good digestion. Turmeric at iba pa. Sugar-free. Stevia. Ang pampatamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, dapat Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, super